Dito kami ngayon sa sa Mingan. Papunta kami ng Diaz. Mga kaboplaks, mga kapindoters. Ay, mga kasama ko, mga pro yung mga yan. Umalis kami ng San Quintin, nasa 4:40. So dito na kami malapit sa Barangay Diaz. Punta kami ng Sitio Tibag. Maganda raw dun eh. So from San Quintin hanggang dito, medyo siguro nasa 30 minutes natin biniyahe, mga 30 minutes. Takbong 30 lang ngayon, 25 to 30. Medyo mabilis. Siguro mga lang po dito, mga 15 to 20. Mga boss, para kuha ka. Ay, mga Diyos. Mga kasama ko, mga pro itong mga to. Mamaya maghanap kami ng kambingan na masarap. Kambingan o bulaluhan. Barangay Diaz. Saka sa Barangay Ricos, isang barangay na lang siguro. Barangay Diaz na. Yung daan dito, yung Mingan via Talugtog Road. Hindi pa namin napuntahan to eh. First time namin pupuntahan. Hanapin namin yung daan kung saan tong Sitio Tibag. Mga kapindoter sa ganda isang mahabang kalsada to, puro ispalto pero dumadaan ang sasakyan. Check 5, check 540. So matagalan lang kami bumili ng baon. Bili ng baon na tinapay para may pagkain sa daan. Yan na po si Haring Araw, lumalabas na. Thank you Lord. Barakbak. Welcome to Barangay Barakbak. So kay Boss Jess, pag bibili kayo ng pyesa ng bike kay Boss Jess, maraming libre dyan. Kaparapol. Mura na, quality ba? Maganda kay bosses pag bibili ka ng pyesa,
Yung pinagbilan nyo, bibili tag isang ano, red horse. May libre. Oh, libre isang red horse. Yan na yata. Ha? Sige. Yan na yata parang kaya. Ito po. Kita na namin yung arko. Tanawin mo nga. Ano mo isang ba yung sitio tabi? Ano, libag? Baka pwede tayong samahan. Ako. Wala, nagpa-practice. Nagpa-practice. Masama tingin kay Boss Jers. Okay, Barangay Diaz mga kapindoters. Dito kami pupunta, Sitio Tibag. Barangay Diaz. Muna tayo. Thank you po. Sitio Tibag. Pero kung napasok ng private to, ganda to ah. Di-develop nila to. Ah! Masayad. Doon sa FP sa Masaya. Sarap. Sa harap. May tunog. Baba natin konti. Oo, madalang ko bumibigyan ako ng ako. Mabagal kumahot sa akin pag pangalawa lang. Okay, lagi na pangalawa lang ako. Pag meron akong pinupuntutan lang ng mabilis, yun. Kaya yung nasa malaki sa akin eh. Mga kapindoters, paslat Barangay Diaz. Hanapin na lang namin yung Sitio Tibag. Alam ko may dam na ano dyan eh, private eh. Ganda. Pero itong ganito sa Facebook eh. Pera ko silog. Pipiliin mo. Pera oh. Gawin yun eh. Baway na dyan. Ano pinili mo? Silog. Silog. Pera sa lang yun eh. Oo. Pag naubos siya, wala na. Sabi mo kaya tanong may zero ka na kami. Pwede ah. Ayun, sarap ng pagpuntan yun oh. Oo ah. Pwede natin dalhin ang max dyan oh. Wow. Tapos pamingwit nga. Kasi babarilin kaya tayo. Private kaya tayo eh. Ayun oh. Ano nga tayo na. Okay, no? Ano? Oo, ang ganda oh. Pwede
yata manginit dyan. Palagay mo. Eh di yan, oh, yung ganda oh. Baka siya na yan. Ayun oh. Ayaw siguro ko dyan. Shoot the bag. Magandaan pa dyan lang. Ito ba? Try natin tanungin. Sarado ah. Sarado. Asa, wala namang mga kono. Ayan, dam na yan oh, yung private na yan. Yan, private yan. Yan yung dam eh. Tanungin natin may guardia dyan. Ano, ganda oh, mga kapintoters oh. Oh. Dal! Oh. Mga buras eh. Tas kiwit. Ito talaga private. Ayun oh. Alam ko ito yung dam eh. Pwedeng dumaan dyan. Tanungin natin dyan sa gwardiya. Yeah, ito yun. Ito yung daan dun eh. Gano'n may gwardiya dyan eh. Mga idol, gumagamit ka ng puwersa. Paakyat eh. Lakas. Ay bata. Gawin natin. Si Chotibag. Sama pagtanungan. Ano mo? Eh bata. Ha? Sabi? Munyos na yun eh. Taas to. Akyat mga idol. Ah. Rapsa. Siguro. Frozen foods. Barrio. Ayun oh. Oh, viewing deck oh. Di ba siya yan? 800 meters. Ito, Dito sa lapit na. 800 meters. Lapit na. Napasok ka sa isang no face mask no entrance hospital eh. Maganda naman, paglabas mo may face mask ka na. Siya ka patient. Papagdan mo dun eh, nakatingin sa ilatay. Delikado na yun.
No U-turn, sabi ko plano. Ito, Pindotors, so viewing deck, nature park, this way. Kakaliwa. Inyata. Yan ba? Baka. Boss, dito yung ano? Kan? Hindi, ate, tanong naman ba? Ber- Ito. U-tech. View. Ito po. Ito daw. Okay, sir. Thank you. Thank you. Yan mga kapindotors, papasok na kami. Train na mga kapindotors. Kaliwa. Picture tibag. Ganda nature view. Yung nature view. Dito yung nakalagay eh. May arrow. Ano, baka dito. Diretso. May kubo sa... Oh, may kubo ba sa taas? Ah, dito po. Sige sir, thank you po. Sitio Tibag. Mga kapindoters, ahon na kami. Lalaki yung bato. Ulit pa ahon. Ito ba to? Ang laki ng bato. Yeah. Isa lang ano? Okay, diretso. Hindi ah, saratong to. Ang laki ng ahon oh. O, tara dyan. Diretso. Oo. Sagad na natin mga kapindoters. Alambre oh. Ah. Ahon. Ayun oh. This way. Taas mga kapindoters. Nakarating din kami sa wakas. Woo. Whew. This way. Mabaraw. Tagay viewing deck nyo nga eh. Viewing deck. Sarado pa naman yan. Ano to eh? Damag kayo man. Dito lang na nangal.
Ay, private resort oh. Ganda oh. Kaya palabas na ito. Tara, tanong natin. Ito. Hello, good morning mga idol. Nandito na kami. Masok na kami. Ito may entrance, 20 pesos. Oo. Pero ba? Oo. Nakalagay? Nakilagay. Ano? Entrance fee 20. Ay, duyan oh. Para sa mga lovers. Lovebird. Hello ma'am, good morning. Na-jackpotan din namin yung lugar nyo. Wala ang kuwan. Highway lang ang silent. Ito lang yung pen na sa labas. May mga tatlo ako nakalagay. Ah, meron. Asa dito papasok. Dito sa papasok wala ano. Ayan mga idol, dito na kami. Hindi mahanap. Ito si madam, siya yung may-ari dito. Haciendera. Tayo mo tayo. Hindi ba libre muna yung entrance? Ay, bayad na. 20 pesos. Ay, bayad na. Ano ako, wala ito eh. Para Dito tayo. Bago tayo update ka? Ha? Dito muna tayo bago tayo. doon muna tayo. Dito muna. Tayo muna tayo dito. Oo, akit muna tayo. Kahit muna tayo. Mainit na mamaya ron. Para makita niyo po. Ito mo, balikan ko na lang yung ano. Ay, sige po. Iwan na muna natin tinapay dito. Pwede mong paiwan muna itong ano. Lagay niyo lang sa dito. Ay, ito na lang yung pang entrance namin. Kaya na lang mga isukli. Thank you. Mga idol, so nag-iwan kami ng tinapay doon. Yun yung titirahin namin mamaya, merienda. Pwede rin sa taas ah. Ayun na lang natin sa taas. Ha? Okay. May tubig sa taas, ma'am? Ah, dito. Ah, sige po. Thank you. Oo. Then sige. Pwede natin isa. Pwede natin isa. Ah, ahon ako. Bagal ako umahon eh. Ay mga kapindotors, ahon na kami sa viewing deck. It's a private private property kaya may entrance 20 pesos. Pero okay na rin yun kasi maganda ang view. Ahon! Woo! Sir, good morning! Yung mga idol, yung hinanap natin. Ha! Bagong bukas lang, kaso may entrance na agad. Tour ko lang kayo mga idol oh. Oh, ito yung hinanap nating kampingan oh. Saan? Ayun oh. Ayan o, napainit. Patayin ko muna. Ganda yung view dito. Yung mga idol, yung binike namin oh. Ganda oh. Ito yung view, mga kapindotors. So, dito ko yung stock yung bundok. Sitio Tibag mga kapindotors. This is a private company. So ayaw nila banggitin kung sino yung may-ari mga kapindotors for privacy din nila. So ayan, so yun yung bike namin nakapark. So meron itong ang tinatawag nilang mini ano to. So mini lagoon. So check natin mini lagoon.
So ito yung kawali nila mga kapindoters. So pag magluluto sila, oh, dito yung sabaw. Oh, ayan na yung sabaw. Kumuha na lang sila yan. Ayan yung view mga kapindoters, ganda oh. Oh. Karating kami dito, nasa around 6:20. So maganda siya. Ayan mga kapindoters oh. Ito na oh, kapindoters, ganda ng view oh. Ito na sila oh. Ito yung ibaba. So pwedeng magluto dito sa baba. Ito. So ganito yung pinapangarap ko pag tumanda, mga 50 to 60 years old. Dito na ako mamumuhay sa ganito. Simpleng simple. Okay tayo sa viewing deck. Ayan oh, ganda oh. Kasi haring araw. Tapos may bayabas dito. Ating daughters, bakit tayo viewing deck. Kami sa taas. Woo! Ayan o. Ang mga kasama ko, mga pro. Hello. What's up? Ay tayo dyan sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Shout out. Shout out, shout out. Shout out sa mga fans kong mga taga USA. Ayan, maganda. Akyatin o, yung mataas na yun o. Kaya kami mama dadaan, lalabas. Ayan, yung mataas na yan. Ilan namin kung saan kami lulusot. Yun yata yung susong dalaga sa ano eh. Susong dalagang bundok sa Batangas. Ayan. Ganda oh, taas mga kapindoters oh. Tara ngayon dad. Ganado pag ganitong mga view, maganda. Kalapit eh, parang kung kaya yan.